Okay mga tupay, yung unang ano niya ni MJ, yung pulang tali, hindi niya natanggal, kaya dito na muna, medyo madali lang daw. Sige, tanggalin mo yung nasa gitna, nakasabit. Ano yung tatanggalin ito? Yan, tanggalin. Katupay, wala pa rin. Nandyan pa rin nakasabit pa rin Katupay, mga katupay, wala pa rin. Dali lang. Kuha na ba? Kuha ka agad. Magaling ka doon, Jay, So, natanggal mga katupay. Okay. Magaling. Dito naman yung bata na magaling magtanggal sa puzzle mga to. Try natin ulit kung matatanggal ba niya kaagad. Tanggalin mo na. Dito, pakita mo. Pakita mo paano mo tanggalin bilisan mo. Tinago pa sa likod natanggal talaga. Ang galing nitong bata na to, natanggal pa rin yan mga tupay. Babay na, magaling ka nga talaga. Okay na. Natanggal ka talaga. Marumi yan. Okay na. Babay ka na. Babay. Ulit. Another challenge, 3 minutes. Tanggalin mo Nilo. Yan si Nilo matalino. Yan. Tanggalin mo Nilo kung matatanggal ba. Uy! Gulat. Natatanggal kagad mo Natatanggal kagad ni Nilo. Oo. Subukan mo ibalik kay mahaba pa naman ang oras Wala pa 1 minuto, natanggal na kagad Ang bilis Wala, madali lang pala to. Wala pang 1 minuto. Magaling. Tanggalin mo yung itim sa gitna. Gyapon. Ora gyapon. Bante mo na bante. Ako pakita ko Yan, ito lang tatanggalin mga tupay. Tatawid lang sila. Yan na. Kabilayo Tanggal nga. Tanggal